to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Namiss niyo ba yun? Namiss ko rin yun. Hi Luxers! Welcome back to my channel. This is Ana Magkawas and welcome to our new vlog. Ito ang kauna-unahang vlog ngayong 2021 dito sa ating store. And today ay, syempre dahil nasa store tayo, it means may bago tayong bubuksan na items. Pero bago tayo magsimula, Luxers, nakikita nyo ba itong mga pink bags na nasa likuran ko? Ang dami, guys! Ito lang naman ang ating pag-giveaway para sa ating mga Luxers, sa inyo mga Luxers. At kung ano ba ang laman ng bawat bag na to, nasa TikTok account ko po yan. Kung hindi pa po kayo nakafollow, follow Bagtalks by Ana on TikTok. At I just wanna say thank you to Sir Manix of Prestige International. So, siya po ang nag-sponsor nitong 15 bags of skincare products na ito. And ito ay para sa inyo. So, Luxers, ito na ang ating mga box and paper bags na i-open ngayong vlog na to. So, if interested po kayo makita kung ano-ano ang laman ng mga ito, dyan lang po kayo and enjoy watching this video. First paper bag, unahin na natin ang ating Prada. So, meron tayong isang Prada. Hindi pala isa yung Prada natin. Actually, we have 3 Prada bags. Doctor, sorry ha, kailangan kong i-remove yung gloves ko. Hindi talaga ako sanay. Hindi ako comfortable na naka-gloves. But don't worry, nag-sanitize ako. So, malinis naman po yung kamay ko. I hope you understand. Okay, gusto ko talaga na-feel ko yung material ng bag, na-feel ko yung para ma-explain ko sa inyo ng mabuti. So first, we have this Prada Tessuto Impunto Chain Shoulder Bag. This one is the small size. Meron din kasing ganito na mas malaki. I think merong medium and may large size pa. So ito yung small size and this one is in silver hardware. Meron siyang zipper closure and meron din siyang, here, i-open natin to para makita nyo. This is a padlock. Kaya siya merong susi dito na nakasabit. So, ayan. So, this is a padlock. Pwede nyo i-lock ang inyong bag kung gusto nyo lang maging mas safe yung bag nyo. Kung feeling nyo merong malikot ang kamay. And andito naman sa nakabalot na to, yung kanyang susi. Let's check yung interior. So, here's the interior, guys. Meron siyang zipper pocket dito and meron siyang other pocket dito sa may bandang unahan niya. And very spacious yung inside niya. Long wallet, kasyang-kasya. And it comes with card, dust bag, and paper bag. Next item is another Prada bag. So this one, of course, again, may kasamang dust bag and also yung kanyang authenticity card. And look what we have. It's a Prada Dome Tessuto Saffian two-way bag. So, two-way bag kasi meron siyang kasamang detachable na long strap and yung material niya is in tessuto or nylon material and yung kanyang mga handles and leather trimmings ay made of Saffiano leather. And this one is in gold hardware. Ayan. So, gold hardware naman ito. Yung kanina, silver hardware. So, ito pwede natin siyang gamitin as a sling and as a crossbody bag. So, meron din siyang 4 metal feet sa kanyang base. Ang ganda lang ng bag. Ang isa lang talaga sa pinaka-gusto ko when it comes to Tessuto bags is magaan sila. As in, and also, very versatile yung mga ganitong klaseng bag kasi pwede mo silang gamitin even for casual, pwede rin pang office. Now, let's check yung kanyang interior. So, ito siya inside. Very spacious din siya. Yung foldable na payong, kasyang-kasya din dito. And it comes with 2 pockets din po sa loob. Ayan. Of course, the authenticity card is here. Luxers, i-share ko para sa inyo kasi kanina may cover. So, meron din siyang kasamang ganitong back tag. And isa sa mga napansin ko din na changes, kasi before nagkaroon na rin tayo nito, pero I think this is mas better. Why? Kasi yung base niya, ayan, napansin ko, naging Saffiano leather na rin yung material ng base niya. Kasi before, nylon material din siya with 4 metal feet. So ngayon, mas madali nyo nang linisin siya using your leather cleaner kapag ka nadumihan, pagka pinatong nyo kung saan.
Next bag we have, leather Prada naman tayo. So, we have this Prada double zip leather messenger bag. So, ayan siya. This one naman, ito maganda pang travel, pang casual. Pwede nyo siyang camera bag. And at the same time, maganda dito kasi kasya yung long wallet ninyo. Color of the year. And in gold hardware. So, i-check natin yung kanyang interior para may idea tayo kung ano ba siya sa loob. First, so ito siya sa may pinaka-back niya. Andito yung kanyang metal plate. And dito naman sa unahan, so plain lang siya, wala siyang pocket inside. Pero spacious both sides. And ito yung kanyang card. So, here. Next bag, we have a Givenchy. And we have a Givenchy Antigona in mini size. Alam nyo, palagi tayong nag-unbox ng Antigona, pero every time, nakaka-excite pa rin siya kasi palagi pa rin talaga siyang hinahanap at feeling ko hindi talaga siya nawawala sa puso. So this one is really a classic bag of Givenchy, especially this size. Super favorite ito ng mga Luxers natin. And this one is made of goatskin leather and silver yung kanyang hardware. And alam niyo na may kasama siyang long strap na dito natin kinakabit. Open natin guys. Pakita lang natin ulit. Ayan. Let's open para makita natin yung loob niya. So it comes with this long strap. Ang pinaka-ano lang talaga dito sa strap is ingatan nyo lang itong mga tusok-tusok niya na matusok or mabaon dito sa inyong bag. Kasi usually yun yung nagiging problem pagka kinikip nyo yung bag sa inyong mga closet kasi hindi nyo gagamitin for a while. Pag open ulit or pagkuha ng bag, napansin na lang may mga tusok-tusok na dun sa body ng bag. So yan lang talaga yung pinaka-iingatan nyo. Better if tanggalin nyo siya sa pagkakakabit, then i-roll nyo, ilagay nyo ulit sa loob ng bag. So, ito siya inside here. Maganda lang din sa bag na to is kahit maliit siya, very spacious pa rin siya sa loob niya. And it comes with this card. So, yan yung kanyang booklet and the leather swatch. Next meron tayong Gucci with dust bag and paper bag. Maganda ang kulay. Alam ko favorite color nito kasi very neutral, di ba? This one is a Gucci Soho Flap Sling Bag. Ito naman medyo formal yung look nito and mas familiar tayo sa Soho Disco Bag or the camera bag, yung may zipper. This one naman is yung kanyang flap version. Ayan. So magnetic lock yung kanyang closure and it comes with this chain strap. So this is also brand new. Ito yung kanyang chain strap. And meron din siyang tassel. Ayan, tassel sa gilid. Usually kapag Soho, meron talaga siyang tassel na kasama. Ito siya sa kanyang likod. So let's check naman yung kanyang interior. So here, ito medyo flat lang yung bag. So, pero kasya naman yung long wallet ninyo. Kaya lang, manage nyo rin yung mga things na ilalagay ninyo kasi baka masyadong maumbok. Next is a Louis Vuitton paper bag. So now, let's check. Ang ganda ng paper bag mo, color white. So here, and ta-da! Ang ganda! So this is a Louis Vuitton Game On cosmetic pouch. So, Game On collection, if na-remember nyo yung in-unboxing natin na Louis Vuitton Neverfull bag. So, ito naman is yung kanyang cosmetic pouch na katerno. So, look nyo lang. Ang ganda, diba? Super like ko talaga yung Game On collection, guys. Kaya lang, ang hirap niyang hanapin. Always out of stock. Nagpapa-check ako sa mga Louis Vuitton stores. So, buti na lang, ayan, meron tayong na tiyempohan kahit isa. And it comes with this receipt. And ito siya inside. Ayan siya inside. So, meron din siyang pocket sa loob. So, this one yan. Lagayan nyo lang ng mga anik-anik, powder, lipstick. Of course, when it comes to price, mas expensive ang Game On collection compared to yung mga regular monogram canvas na Louis Vuitton. Next, we have this Givenchy box. And we have a Givenchy long zip wallet in silver hardware. So, ayan siya. Ang tawag dito is Pandora zip wallet.
Medyo pang heavy duty rin ang wallet na to guys. Look, so marami kayong lagayan ng cards. And of course, meron din kayong coin slot here. And eto naman, pwede nyo lagayan ng mga resibo. So, tingnan natin kung anong klaseng leather. I think this one is in goat skin leather. Usually, nakalagay yun sa kanyang booklet. So, may leather swatch din siyang kasama. At this one, hindi nakalagay dito kung anong type ng leather yung material niya. So, nakalagay lang is the color. A few moments later. Ay guys, ayun, nakita ko na. Andito sa may likod ng box yung kanyang material. This one is in calfskin leather. Tapos tong video na to. Kasi patapos na yung oras. Konti na lang. So, open natin tong Dior paper bag. Ang ganda talaga ng packaging ng Dior. Here. See? And what we have is, tada! We have a brand new Dior D-Way slippers. Isa sa mga super duper in demand slippers ngayon. Favorite ng mga celebrities ngayon talaga. So ayan, pang partner sa inyong mga book tote bags. And ito siya. This is size 37 and it's in color navy blue. Ang ganda, no? Super ganda. So, yung iba, medyo nalilito sila, nagtatanong sila, madalas nakaka-receive ako ng question sa aking Instagram kung ano daw ba yung mas bet, the Dior D-Way or the Hermes Orion. So, personally, discuss ko na lang yan sa ibang vlog, guys. But marami talagang nakaka-attract sa Dior D-Way slides kasi maganda talaga rin yung kanyang style. Another Dior, mas maliit naman yung kanyang box. Ganda, no? Super na-in-love ako sa packaging ng Dior. Ito yung box nung pareho nung paper bag na yun, oh. Yung kanina. Last bag. Super ganda. This is a Dior bucket hat. So, ayan. Yung mga mahilig sa ganitong klaseng sombrero. Ang ganda, no? Super nice. So, ito siya sa likod. Actually, pwede siyang baliktaran. Two-way siya. So, pwede natin siyang ibaliktad. Pwede mo rin siyang gamitin ng ganito. O, diba? Maglalagay na lang ako ng sample, guys, kung ano siya kapag when worn. Ganito siya. Mas okay siyang ganito. Tapos, ganyan mo siya. Hindi ko masukat nakakahiya. Looksters, next is a Rolex box. Unbox na Rolex today, guys. And yes, this is brand new. Ang tagal ko rin itong tiniis, guys. Ang tagal din natin siyang hinintay. Super excited akong ipakita ito sa inyo talaga. Kasi this one, ang sabi nila is sobrang mahirap din talaga siyang hanapin. And isa to sa mga bagong release ng Rolex ngayon. Tada! So this is a Rolex Oyster Perpetual 34mm 124-200. Look nyo yung bagong design ng Rolex. So dito niya, yung lock niya may plastic din siya. And check natin yung kanyang inclusions. So open natin to. Usually nandito nakalagay yung mga inclusions niya. So here, we have yung kanyang booklet. And it comes with a receipt. This one, na-purchase natin siya in Dubai. Then, andito yung kanyang authenticity card. So, this was purchased last December 2020. Talagang hinabol natin. Hinabol natin pa nung Pasko. And the guarantee manual is also here. So, ayan siya guys. Look. And, ito nga yung sabi nga sa akin, mahirap daw talaga siyang hanapin. Parang nung ni-release siya, hindi masyadong napansin. Kapag pagkahanapin mo siya talaga typical, is parang medyo mailap. Pero siyang bahan lang na makita mo siya. And hindi ako watch expert guys, pero based dun sa mga nabasa ko, parang merong mga na-improve dito sa bagong model. So, check nyo na lang if watch lover kayo, if watch collector kayo ng Rolex. Ang bag lang ako, hindi ako pang watch. Pero, we also cater mga watches sa ating store.
Luxers, hindi na natin matatapos yung iba. I-save natin for our next vlog kasi ayan no, nag-ano na sila. Nag-asabalutan na sila. It's time to go home na kasi. So, habulin natin itong last bag natin. Then, obviously, malaki siya. It's a luggage bag. Open natin, guys. So, this is a Louis Vuitton Horizon. This one is pre-love lang po. This is second hand. Pero, what I like about it is that ingatan siya ng owner. So, maganda pa talaga yung condition niya. Okay, so hindi pala siya Horizon, guys. This is a Louis Vuitton Pegasus in 55 size. So, 55 cm siya from here to here. Ayan. O, nabubuhat ko naman. Maganda to pang gym. So, ayan siya. And, pwede na. Kapag talagang pwede na tayong mag-travel, guys. So, yung mga gusto magkaroon ng isang Louis Vuitton luggage bag. So, here. Pwede nyo itong i-consider. Pero this one, yung kanyang gulong is dito lang sa may likod na area. Kasi, ang alam ko ngayon is yung iba, meron na rin dito sa harap. So, ito yung harap niya. Wala pang wheel. So, sa likod lang. Pero, ayun nga, sabi ko kanina, sobrang naingatan siya ni owners. As you can see, yung kanyang batcheta, yung handle niya. So, malinis pa rin siya. Very, light lang yung pagkapatina niya. And, ayan siya. At may laman. Yung kanyang mga cards, andito. So, even yung kanyang canvas, look, walang mga flaw pa. As in, makinis pa siya. Check natin yung interior niya kung ano itsura. There! Diba? Ang linis. Andito, meron kayong, ayan, ganito. Pwede, ano naman nilalagay dito? Basta ayan, hindi pa kasi ako nakagamit ng ganitong luggage, guys. Ayan siya. And may nagbabarena. So, time's up! Ayan na, talagang may nagpupukpuk na po. Kailangan na natin mag-say goodbye. Thank you so much, guys, for watching. Until next time, see you again. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye!